bawat atleta hangad na makapag-uwi ng gintong medalya. Pero maging ang mga dating Olympian, aminado na mahirap itong gawin. Kaya naman proud sila dahil pinatunayan ni Heidelyn Diaz na kaya ito ng isang Pinay athlete. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Teresa Ormatao. May Olympic gold medal na ang Pilipinas. Ano kaya ang masasabi ng mga Filipino Olympians na pinagdaanan din ang journey ni Heidelyn? Binalikan ni long jump queen Elma Muros Posadas ang kanyang experience sa pagsabak sa Los Angeles Olympics noong 1984 at Atlanta noong 1996. Siyempre, talagang nanliit ako, pero ang isip ko naman, kahit na bata ako, wala akong masyadong muscle, pero ang importante is gawin ko lahat ang best ko kasi proud ako na mag-represent ako ng ating bandilang Pilipinas. Si Akiko Thompson Guevara naman, nakilahok sa Seoul 1988, Barcelona 1992, at Atlanta 1996 Olympics sa event ng swimming. I was 13 going 14, so I was very young and I don't think I fully appreciated the magnitude of the Olympics. So when I went there, I was just like, wow, ang laki. Bagamat hindi sila nakakuha ng gold sa Olympics mismo, buhos naman ng ginto ang naangkin nila sa SEA Games. Pareho silang kinikilalang Filipino Olympian legends. Meant to be talaga na inuko sa'yo ng Diyos yung laro na yan sa competition na Olympic pag ikaw'y nanalo dahil dadaan ka talaga sa butas ng karayom. Nalusutan nga ni Heidelyn Diaz ang butas ng karayom na makuha ang unang official Olympic gold medal ng bansa na inabot sa kanya ni Mikey Cuanco. Grabing pride nga ang naramdaman ni na Elma at Akiko, hindi lang bilang mga Olympian, pero mga babae sa sports. Halos lahat naman, hindi nagkakalayo ang lalaki at babae. Pero syempre, proud ako na isang babae ang nagbigay din ng karangalan para sa ating bayang Pilipinas sa Olympic at saka record pa. Ito nga rin ang unang Olympics na mas marami ang babaeng athletes na pinadala ng bansa na 10 out of 19. But it's just for me, it just highlights the progress, the development, the growth, and the contribution that women are making. I think Heidelyn says it well, you know, when she was interviewed, she said, kaya natin to, the Filipino can. And I think she's really proven that it's possible. Sana nga suportahan pa ng gobyerno at ng pribadong sektor ang ating mga atleta para first but not the last ang gold medal ni Heidelyn Diaz. Teresa Ormatampo, hatid ang mukha ng balita.